ni Tatay Ronnie. Napakalaking blessing yung nangyayari sa mga vlog natin. Hindi natin inaasahan, pero mga imposible pong nangyayari. At may mga ginagamit siyang tao para tayo ay matulungan. Tulad po nito, isang pamilya ang mabubuo ulit dahil sa vlog natin kay Tatay Ronnie. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kayo sa channel ni Cathy Bicolana Official. Ayan, isang Bicolanang lumalaban at sana naman po ay masubscribe nyo ang aking channel. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At ito yung kwentong inabangan nyo po at sinamahan nyo ako sa pagbablog kay Tatay Jeronimo Las Prillas. Ito po yung kanyang kwento. Ngayon po ay papunta po kami sa bahay niya para pumunta po sa ospital at para ipakita ang result ng kanyang x-ray at ng kanyang ECG. Ayan, medyo malayo po kasi ang bahay niya. Nagpatid po ako ng tricycle. At ito nga po si Kagawad Ed, meron dalang pasalubong para kay Tatay Ronnie. Dinala niya po ng umagahan si Tatay Ronnie. Ayan po, at pinaliwanagan kung ano ang tama na desisyon ni Tatay ngayon. Kasi po, nakontak na ni Kagawad Ed ang mga anak ni Tatay Ronnie. Kaya si Tatay Ronnie na lang po ang magdidesisyon kung ano yung tama para sa kanya at para sa kanyang pamilya. At sa tingin ko po ay naliwanag. Para ma-connect ka naman sa mga sadaring tao mo, nag-post kami sa Facebook. Then duman naaraman ka mga kapamilya mo ang sitwasyon mo. Ngunyan po, Tiningnan po namin ang loob ng bahay ni Tatay. Ito po yung kalagayan niya. Medyo tumutulo po doon sa dulo ng kanyang higaan kaya nababasa po siya. At ito nga po, kapag maulan talagang nasa loob din ng ulan ng bahay ni Tatay Ronnie. Ito po yung katayuan niya kapag umuulan. Kaya talagang dapat na maalis siya sa bahay na to kasi po mas lalong lalala ang kanyang sakit. Ayan. Ayan po. Buti na lang po medyo naagapan kagad yung ang kanyang karamdaman. At ngayon po sasamahan namin si Tatay Ronnie papunta pong ospital. Ayan si Kagawad Ed, kahit po may meeting yan sa barangay ay pumunta siya dito sa kay Tatay Ronnie para po mabisita ang bahay ni Tatay Ronnie. Ito pala po yung mga result ng x-ray ni Tatay. Meron po siyang infection sa kanyang lungs. At ayan po. Papunta po kami ngayon sa ospital para po humingi ng reseta kay doktor at ipabasa yung result ng kanyang x-ray at ECG. Ayan po, papabasa po namin ito kay Doc. Sana, ayan po. Ito yung alaga ni Tatay Ronnie na aso. Ayan, napakataba niya po. Ang cute ng aso ni Tatay Ronnie. Parang ayan po, nandito na kami sa ospital. Dala ko po yung, ito na po yung mga resita ni doktor para po magamot ang sakit ni Tatay. At ngayon po, ayan, isang magandang balita. Nandito na po ang anak ni Tatay Ronnie. Na si Si Gerald. Panganay niya po ito. Nakontak ni Kagawad si Gerald. Ayan po, nakita na yung mag-ama at mga luha ang mapapansin mo sa kanilang mga mata. Nag-bless na si Tatay sa kanyang anak. Ayan po, siguro gusto niyang humingi ng tawad. Ayan, nakakaiyak po ang pagkakataong ito. Nagkita na ang mag-ama sa tagal ng panahon na iniwan ni Tatay Ronnie ang kanyang anak. Pero nandito pa rin kasi mahal siya ng kanyang anak. Isang aral po ang kwento ni Tatay sa atin. Ayan na. Kaya po kung ang pamilya natin ay dapat mahalin natin at pahalagahan. At sinama ko po dyan si Mayor Nelson Ligacion kasi po sa tulong niya po, napa-x-ray natin si Tatay at may libreng gamot siya sa South Star. Maraming salamat po sa ating butihing Mayor at kay Kagawad Ed Riniba. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi natin matutulungan si Tatay. Maraming salamat po sa support kay Cathy Bicolana